From 10 kilos, ngayon umubos na kami ng karne namin ng 150 to 200 kilos araw-araw. Side chart. Yung Paris namin is yung combination ng sweet and salty. Meron siyang smoky flavor since niluluto po namin siya sa pugon. May usok, may lasang gatong. Yung beef niya talagang pure beef dahil nga fresh siya araw-araw bagong katay. Yung sabaw niya is malabnaw. Then yung Paris niya is malapot. Isang kanto style, isang resto style. Hindi kami gumagamit ng mga betchin. Masasabi kong kinaibahan ng Paris namin. Siyempre sa presyo. 70 pesos pero jump pack eh. Sulit. Kinaibahan namin siguro yung pinagmamalaki naming Paris Kutkutin. Sa amin po siya nagmula. Sa amin siya mas nakilala. Meron siyang buto na kinakamay siya. Hindi mo na siya kailangan hatakin kung sana siyang bumibitaw sa buto. Malasang malasa talaga yung mismong beef niya. Special. Ako po si Bobby Andrew Decano, 26 years old, may-ari nitong Kuya Bob Pares, Mami on the Go, na matatagpuan dito sa 677 St. James Benteriales, Valenzuela City. Nagsimula po itong parisan namin way back pandemic era. Naka-tricycle po kami, may mga ditiklop na lamesa tsaka upuan. Nilalako lang namin siya street by street o yung tinatawag nating Maming Gala or Paris Gala. Pero may kanan ko, kung may anak ko kaya. Kada kikita ng maliit, ginagawa namin, nire-reinvest namin yung pera doon sa bagay na mapapakinabangan namin dito sa Parisan. So sa nakikita nyo ngayon, hindi na kami naglalako. Dating sala sa init, sala sa lamig, ngayon meron na tayong maayos na pwesto, may malaking parking space. Hindi na rin tayo yung naghahagilap ng mga customer. Tayo na yung pinupuntahan. From 10 kilos, ngayon umubos na kami ng karne namin ng 150 to 200 kilos araw-araw. Dating tatlo lang kami, ngayon may mga tinanggap na tayong katuwang para sabay-sabay kaming nagkakaroon ng araw-araw na income.